What's up mga brad? Welcome ulit sa ating channel, PAPBRADWORX. Ito po ay si Bill. So ngayon mga brad, special yung araw na ito ngayon kasi pwede na natin kunin ang ating YouTube salary. First YouTube salary mga brad. So mga brad, nung last October, first week ng October mga brad, nakita ka na sa AdSense na pwede na raw kunin yung yung YouTube salary. So mga brad, nagsimula po yung ating YouTube channel nung last October 2020. At mga brad, na-monetize tayo nung May 2021. So ngayon mga brad, pwede na natin pong kunin yung ating YouTube sahod ngayon. First YouTube sahod. Alright, excited na tayo mga brad. Although maliit lang yung sahod natin mga brad, pero okay na yun. Masaya na tayo doon at nakakapag-vlog tayo at may sahod pa tayo mga brad. Diba? Ang ganda nun. Yeah! Alright. So mga brad, punta lang tayo sa bank para i-withdraw yun. Kasi naka-wire transfer naman yung mga brad, through wire transfer yung sahod natin. Kasi wala na kasi ngayon yung Western Union. So yung nire-recommend ni Google AdSense na through bank na po yung wire transfer. So mga brad, papunta tayo ngayon sa bank para kunin yung ating first YouTube sahod. So mga brad, ako ikikwento ko lang ng medyo madali lang yung kung paano tayo nagkasahod. Nung nag-start tayo ng motovlog and restoration nung last 2020, small YouTuber lang tayo mga brad. Medyo matagal-tagal rin tayo bago na monetize ni YouTube. So mga brad, yung tulad natin ng mga small YouTubers lang, medyo matagal natin kumpleto yung requirements ni Google AdSense or ni YouTube na 2,000 subscribers and 4,000 watch hours. So watch time hours. Sorry mga brad. Sorry. So yun mga brad, buti na lang nung nakaraang May 2021 nitong taon lang mga brad, medyo dumami bigla yung ating subscribers at mga nanood, kasi dahil sa ating isang video na nag-viral, yung DL X110 na sigbin, yung ginawa nating semi-tie concept, yun yung kulay yellow, na mapapanood nyo yun sa ating channel sa ating mga previous video mga brad. Tingnan nyo kung paano natin ginawa yung ating DLX 110. So yun, nagsimula mga brad, na dumami yung at na kumpleto natin yung requirement ni YouTube na 2,000 subscribers at saka 4,000 watch time hours. So yun mga brad, dahil doon na-monetize tayo noong May, nakaraang May, ewan ko lang, hindi ko sigurado, May 7 or May 5 yun. Tapos nung na-monetize tayo mga brad, may requirement si YouTube na dapat at least $100 na threshold ka mga brad para makuha mo yung unang YouTube salary. So ngayon mga brad, ngayong buwan naabot na natin yung $100 na threshold. So ngayon mga brad, makukuha na natin yung ating first YouTube ako. Alright.
So, papunta na tayo ngayon sa bank mga brad. Malapit na tayo. Dito tayo sa Union, sa Galo. So, yun mga brad, ano? Kung paano natin gawang mga sahod din dito sa YouTube. So, ito na mga brad, ano? Malapit na tayo sa bangko para makakuha natin yung ating sahod. Excited na ba kayo mga brad? Ako yung pinaka-excited mga brad. Alright. Right mga brad, nandito na tayo sa Union Bank dito sa Galo para kunin yung ating unang sahod sa YouTube. Alright, welcome back ulit mga brad. So nakuha na natin yung ating first YouTube salary mga brad. So legit na tayo ngayong motovlogger. So, yun mga brad, no? Yung unang bibilihin natin sa ating YouTube salary, yung motor oil ng ating sniper. Kasi kung nakakapagsalita lang itong sniper natin, sasabihan na tayo nito, boss, i-chainsaw ba naman ako? Alright. At bibili rin tayo mga brad ng mga kailangan nating tools kasi medyo kulang pa tayo sa tools doon sa shop para sa ating mga restoration. At yun mga brad, yung sobra siguro dadagdag natin sa mga kakailanganin natin na material sa parts sa ating susunod na restoration. Abangan nyo pala mga brad, may Honda TMX 155 tayo na i-restore. Alright. At yun mga brad, no? Para sa mga gustong maging YouTuber dyan at maging motovlogger, i-post nyo yan mga brad. Huwag kayong mawala ng pag-asa at maabot nyo rin yung pangarap nyo. Ngayon sa akin, hindi ko pa nakanabot eh. Alright. So salamat sa mga brad, salamat mga brad sa nag-subscribe at nag-suporta sa ating channel, ano. Kung hindi dahil sa inyo mga brad, hindi tayo makakapagsahod din sa mga unique subscribers natin at unique viewers natin. Thank you sa inyo mga brad. At nakapagsahod din tayo sa YouTube para may panggastos pa tayo sa ating mga restoration at sa ating mga motovlog. So yun lang mga brad, ano. Papunta ako ngayon sa Shell para bumili ng motor oil. So hanggang dito na lang mga brad yung ito ay short video lang ito. Pa-share ko lang sa inyo kung paano ako nakakuha ng YouTube salary. So hanggang dito na lang tayo mga brad. Kita-kita tayo ulit sa susunod na ating video, susunod nating vlog. Alright. Ito po si Bill ng PAPBRADWORX nagsasabing maraming salamat lahat sa inyong lahat mga brad. Alright.